Mayong gabi, Banwa Syudad sang Rojas, kang probinsya sang Capiz. Mayong gabi, Pilipinas. Mayong gabi sa tanan naton nga mga kaalagad, kag sa aton nga mga langga nga nakatutok sa aton, nagapamati sa ilang mga radyo, kag nakatutok sa aton live streaming, pinagi sa aton nga official Facebook page, kag official YouTube channel. Happy, ano gani sa Thursday evening. Thursday evening mga kaalagad. Are you lost, baby girl? Oh yeah, I'm lost because of the, the decorations out there. Because of the lighting. Happy Christmas, tani ako ni Ambal. Because of the functional lighting system here in Kader FM. We are disaster-free now. Isa kang sa mga fan niya, no? Miss everything. Amo tayo ko gani kag sa caption ko sa isa sa mga tawag sa ni nag-adjust gid o nagapakita sang pagpalangga nga fandom ang kay Miss Everything. Sila yung nag-adjust. Oo. Para Diba? maintindihan ni Miss Everything. Actually may damango eh. Nagbisita sa atin. Hello! Basta gusto niyo man panamyaw diri sa kangina. No? Sa damang, ari diri sa sulod sang booth. Pwede ka mo kapanamyaw diri. No? Diri. Ay, atag naman sa inyong microphone. Pero si Miss Everything, no? Isa lang kapag mamatuod nga sa tunga, no? Sang pinasahi ni mo, no? Nga pagkatao. May mga isikatawo kitang handa magbaton sa aton, handa nga magsuporta kag magpalangga sa aton, di ba? Kag love defies any language or grammar, di ba? Wala na yan sa pag-grammar, di ba? Importante nga ma-deliver may functional message sa aton nga mga persons with with a happy heart. Grabe. Pero tuod man si Miss Everything, isagid man niya ka. It's really everything. Yeah, role model siya because she's really good. I mean, halin siya sa simple lang nga pamilya and napakita niya na kung ano mayara sila. Happy na sa sila yan. Pakita mo lagi ang mga comments sa iyang mga photo op. Grabe, gin-share ko actually kagaina. Fan ako actually ni Miss Everything. Oo. Kag nakita mo sa tingin sa summer siya, di ba? Oo. Nagligad to nga mga binulan tigin last man sang bagyo, no? Ang ilang probinsya. So nag-ano man siya, nag-live video man siya. Tapos ipakita niya kung ano nabilin sa ila. Pero functional gihapon. Functional gihapon. Ang ilang pulo yan because sa iyang ayuhong, sa iyang vibes, no? Nga pisar sa ila na agyan bagod sang bagyo, nagapabilin sa gihapon, no? Nga nangin positibo, kung nangin maukod, nangin mabakod, agud nga makabangon sa liwat. So natawa subong, no? Nagkuan gid siya, nagbangon gid man. Nagbonggang-bongga. Oo, di ba? Babangon siya at dudurugin ang social media. Tayo kita magkapares kay Miss Everything. Positive lang sa kabuhi. And ang goal lang is makapasadya sa taran nga tao. Bisan pa, balan niya nga may kakulangan sa iya. Pero she uses ang inang kakulangan para maging genuine ang iya nga character sa tao. Hindi niya kinangalan mag-pretend para mapasadya kita tanan. Pinagin niya functional and most disaster-free. Tani kita man, no? When we give happiness to other people, especially subong pa Christmas na, which is amon studio. Oo. Nakikita niyo man, no? Patikotitap na, no? Siga-siga na. Amaya pa diri sa amon nga studio gasigan. Tama to nga sityo, wala. Inotdan gari. Oo, wala kang pindot-pindot. Alagad, Z! Ang iyang pindot-pindot, di ko. Oo, akong pindot-pindot. Mabudlagan ako nga ginapindot, di mo. Magkita ko kaysa, no? Kinang yung pangita, magandang pinindutan. Oo. Especially sa cellphone mo, sa radio, sa TV. Yes. Para makita mo naman sa liwat, no? Yung mga ginapangita. Oras na ito mga kalagad, 7:21 diri sa aton nga pagpangalagat. Kag welcome sa liwat diri sa aton nga palatutunan sa istorya ng program para sa Webes nga edisyon petsa 26 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. And pila na lang 25 to 29 days before Christmas. Oy.
although nga na napipil na nato no ang lamig, ang vibes ng Christmas no, pero sa gihapon ang aton nga painiino aton pangunahuna aton nga tagipusoon adto sa mga kauturan naton no nga nagaantos bangod sa pandemya or bangod sa nadulaan sa miyembro sa pamilya kag mga kauturan naton nga nangalitan sa mga naglain-lain nga bagyo. That is why nga padayon kita gihapon nga nagapangamuyo nga tani no ululupod kita sa gihapon nga magselebrar sang Pasko nga puno sang paglaom, nga puno sang kasadya, kaupod ang aton tagsa ka mga pamilya. And sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sa 88.1 Kadera FM. Pinagi sa pagdumalas ng Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa pangalan sa aton station broadcast team. Sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr., DD, Cardinal-elect kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, ating Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa aton nga technical team, ginapangunahan sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingwego, kag aton partner technical, alagad Maria Jean Doreen Balgos, kag alagad Ian Z. Dapolaza. Alright, mga kaupo Diyos, sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini ang DJ nga manamit kag mainit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy! Kag ini naman yung DJ nga kasing anyag sang inyo nga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa nga gindihon, para sa tanan. Bata ka man o konti gulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihon. Tanta ka. May problema ka. Istoryan ta! Ta! Dali na! Yeah, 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 yeah. Ano nito? Review. Okay. Direct. Kani man yung kapat man ako nga tail pero iba na kasi bubunggo ko dahil sa Actually, pa naman, meron kita damgo one time. May Yeah? nahulog kita kuya sa dagal. hindi lang gamit ang pangulo mo, hindi ka mismo, no? Pero ginakadlukan ko eh. Pag Oh. nag-live kita kung kaisa. Siguro mahulog ka. Okay. Madugay. Mga 5 minutes siguro sila yung late niya. Feeling ko tapos na. Tapos na. Tapos na. Game forward mo, Dabi. Why forward? Oo. Arang kasi nagdaan. How? Ay, tapos na. May nato nakita. Ilan taon tagin? Ayan, forward ni mo, Dabi. Dong, oy. Why na? Muto na sa. Sorry guys, dotik lang ko maano eh. Dutik Dotik lang. ako man-disgrace. Wala naging functionality. Wala tayong functionality of human nervous system, no? I felt nervous system in the doing the thing there. Goya. Anyway, welcome sa mga langga natin yung makalagad. Especially sa 16 municipalities in the province of Capiz, including the city of Rojas, sa 47 kabarangay sa syudad. At the same time sa aton nga mga kauturan sa mga kaipingtang nga kaprobinsyanan ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, San Esparas, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Siyempre, bisan din ka man nga parte. Siyempre, What? Karoon yan. yun na lang. Siyempre, bisan din ka man nga parte sang Capiz, sang Western Visayas, sang Pilipinas, kung sa bugos ng kalibutan, pwede mo kami makaupod. Kung i-click mo ang ating live streaming sa official Facebook page Huli ng CAS. sa CCTV. Samtang nagaprograma, nag-ayos ang amo na background. Kung saan Screen share ko, mismo screen record ko ang karon din. suspect nito Kiki my day ko. at kinilala isa sa mga technical staff ng 88.1 Kadera FM noong gabi ng November 26, 2020. Nakita. Wala dabi ginsoko si Marajin. Ginsoko. Kay man, sinukoan man siya. Tiyak ko sana. Hindi! Wala ka man ngayon sa
aking piling. Sasaktan man ng puso't damdamin. Okay lang na, Mara. May bato naman siguro. Importante nabaka sa pagtuon o kung pag-eskwela. Sige, sa sininga gabi, ano naman bala nga ito nga pag-ainalaan? Ano naman istoryahan ta? Yes, yes. Kay may pila kita no ka mga topic nagliligad related sa aton nga pagtuon no related sa aton nga mga problema sa pagigugma ti subong no mapaliwaliwa naman ta manuligwa naman bala sa mangita kita ligwa nga panahon agud to nga magpaliwaliwa bisan ara lang kita no, sa aton nga balay. Mapulo palayo kita gagmay. Oo. Mapulo kadto kita sa iban nga mga lugar. Sa piyak balay. Oo. Ang aton nga topic subong nga gabi mga kaalagad, something nga halos tanan kita siguro na luyag tani nga dugangan pag ang aton nga libod moments kaning kay tungod kay coronavirus. Wala na dayon. Pero syempre, may time pa man kita nga maghuluhanda para sa aton nga libod moment para sa sunod nga this time, share nyo man sa amon ninyo nga mga hindi malipatan nga mga libod moments before ang coronavirus. Naman, ano siya, hindi malipatan. Oo. May mga, bakasyon bala ka mo, no? Nga natigayon, no? Nga hindi drawing, ha? Hindi pareha sa makilala nato, no? Asa lang sa drawing, no? Ang inyo na nga ginkoloran, no? Nga mga bakasyon or libod moments, no? Either diri man sa Capiz or sa inyo mga mismo nga banwa or sa iban nga bahin sang Pilipinas, excuse me po. Excuse me po! Or sa iban nga pungsod. Isa na all gid. Sana all ako pa ibang pungsod. Nako, 9. So, pwede nyo na i-share mga kaalagad sa aton nga hotline number nga naka-flash sa inyong screen. Pero sa mga aton tagpalamati, pwede magtawag o kung mag-share sa hotline numbers nga 0907-621-6650 para sa Smart and Talking Tech subscribers kag 0975-582-4819 para sa mga Globe and TM subscribers. And of course, pwede din yung comment no, sa comment section no, ang inyong mga sabat sa ating pamangkot subong gabi ang inyong memorable bakasyon or libod moment. Kaya ito nang kapagabasahon diri sa ating palatutunan. Kag base may swerte nga magdaog sang free ticket no. Wow. Free ticket sa Piyak Balay. Free ticket sa raffle nato. Ay, oo, pero diba? Parapol-rapol, diba? May parapol-rapol, no? Oo, may parapol-rapol. Number 1, si Mang Candy. Si number 2, si Ma'am Florma. Number 3, si Jeremy. Number 4, si Ma'am Welna. Number 5, wala number 5 kasi Ma'am Florma, diba? Susunod alin nato, no? May mga palmata listeners or viewers, no? Kag supporters ang 88.1 Kedar FM kag Kasak nga may maaluwan nga tagipusoon nga luyag mag-sponsor sa aton nga mga programa, especially sa aton nga mga pahampang sa kahanginan. Yes. And bantayan ninyo ina ha. Nice. So, hindi man subong next year. Kaya wala ka subong. Paasa ka pa yan. At least may ara agi ako, di ba? Next Christmas. Next year pa. Isa next Christmas pa. Oo. Pero mas tingaw na to. Mga muyo kahit matuto. Kasi nanay analin ka man gapo. Kali kagabi. I mean, tingaw na to mga kaalagad nga pasadya o mas makahatag sang mas merry nga Christmas para sa mga langga naton, especially sa mga avid fans or Facebook Live viewers and listeners sa Istorya Hanta program. Na. Bongga! Pongganto! 1, 2, panalo! Awan ka!
Laing galing. Nangagaw kaya. Anyway, Okay. mayong gabi sa aton nga malangga nga makalagad, especially na sa mga nagatutok sa aton sa Facebook Live, ka Ma'am Candy Caldeo or ka Ma'am Candy Caldeo. Mhm. Good evening. Subuman kay Ma'am Flor Maaghan, mayong gabi. Mayong gabi kay Dudoy Jeremy. Miss you Boy. lang gahay manang and manoy. Miss you all and shout out po. Shout out ka man eh. Oo, wash out kay. Kamay, so okay, shout out Lidi. Shout Si out lang Gigi. da kay Happy, Gigi. happy viewing kay Gigi. Mhm. Okay, Bob. Ano? Huwag pa siya ganak nagapatawan ako. Mga hindi malipatan yung mga naknak. Ang bali ko no, pag nagtawag siya liwat, damo-damo na yung balon. So, testingan takaran manawag siya gano'n. Happy, kumatawag. happy viewing and listening kay nang kay Ma'am Welna Bersabal. May gabi sa tanan. Gapamati alagad nga nagapamati alagad real and my. Pwede niyo mabasa ang gin-chat ko sa number niyo. Oh, hi. Pwede na lang kung, Ano ko no? pakibasa na lang kung pwede. Salamat din sa CP ko nag-text sa inyo. Hala? Hindi pwede, ma. I-check ko, abe. Alagad may, kagalagad real. Pwede nga maguntat na kamo. Muna galing ang text ni mami. Sa Father Mark, matriplanting ang CWL, may seedling ang kasak, mabakal kami. Ay! Basta nagpamati si Father Mark. Basta may seedling kita ko no der. Or sa mga Ay! Princess Diane Calanza. Seryoso ang ining pamangkot. Sa sunod galing ng well. Well, no. Ganda ni Sang Tiyempo. Seryoso, oo. More on advice. Kinanglan natin sa mga privacy and confidentiality clause. Charot lang. Anyway, nabasa naman. Don't worry, Sa sunod galing. Salamat, Gid. Salamat na madamo sa pagsalig mo sa Kader FM. Oo. Nagdiri mo gid pamangkot, yan, no? Kay Ma'am Christine Silvederio nga nag-upod sa kay Mara Jimmy. Yes! Thank you. Nag-post ako sa akong Facebook. Ma'am Love Dichosa. Ay, si Ma'am Love Pagale. Thank you so much atong technical team. Managat ligaya. And among finance team sa amon nga Christmas decoration sa mga gabi. Gusto ko rin may pink. Dila. Ngayong Pasko'y pag-ibig, ang kailangan ng daigdig, kay Okay. ganda ng lahat. Mga patibador mo na. Kasunod ko naman, Santa Ay, oo. Hat, Hat. no? Namit, no? Sila, sik mo yun. Ang tawag na kalbo. yung nabi ka niya buhok, mga malaba. Nabago bunag. Kamusta man ang naambun nga buhok. Naambunan nga ulo. Ito kakaano mo lang ya. Pero na lang kayo, butang mo. Wala. Kamusta Narakal. ba? Yung manamit ba inibutang mo? Ano dapat to? Wala kayo doon. Ano yaw? Doon na lang na. So, madali lang guys, decorate kami. Naman kamo yun. Lalo kami nag-ano. Hindi, basta hindi ka maano. Hindi ka na makita. Kita, ina. Oo. Be? Sige, pangutiha pa doon. Sige dong. May gabi sa kay Sir Carol John live patamyaw lang da Sir Rahel. Kay ng Arlene Robio Dorol. Gandi ka tutok man sa aton live from Kuwait. Wow! Ay, thank you great nang. Siya na nang. Manang. Salamat sa padala. Salamat, Shopee! Bikini mo na. Nakikitaan. Salamat talaga sa Shopee. Kasi bigyan kami ng happy. Padala na lang. Yeah. Ay, hindi ka rin kito kalbo ko Ay, gani. sige, ay, Dara di na ba, lang na sa danay. Ginayawan bala si Mara sini butang-butang Butang sama na pag dari dapat sa likod taho. Oo, gani sa likod gani. Sige so sino nga Gabi no? Sa liwat at istoryahan ang imong nga bakasyon o libod moments kay ikaw alagad May kamusta kag ano ang imong hindi malipatan gid nga bakasyon or libod moment So nagpa South Korea. gani no Joke lang. kay nagligad sang sa Japan kita daw hindi Oo, matupad hindi gid mo no masyado, kag bisan ano. sa Rome Oo. actually ang Rome pinaka the best man tayo Oo, oo. pero kay nakita ko gid si si gani Si si Jimin no Jimin Ho
Joke lang mga kalagay. Ah. How I wish nga mga pa South Korea. Malay mo, nagpamati si Jimmy, di ba? Jimmy na! Sarang eh! Charot lang. Ano? Ah! Hindi ko malipatan, most memorable libod moment. Mm. Sa Davao. Wow! Eh wala na joke mga kalagay. Mm. No? Nagpunta kami sa Davao. Una syempre to attend sa sacerdotal anniversary ni Father Kune. And one day malang ato. So the remaining days na naglibot-libot kami sa Davao. What makes it most memorable kay nga man? Nag-scuba diving kami. Ay, sana all naka-scuba. Oh. Palak balo. Nagpa-scuba, sa ngatiil. Hindi kasi syempre first time ever nga although Wow! although syempre kabalo kita maglangoy. Pero Mhm. first time itong na-experience kong scuba diving and we were like pila ka feet under and for 30 minutes no. Oh. Medyo tayan lang na ako na nadulaan man sa kabuhi. Oh. Nagkuhan na kasakon nga mouthpiece. Uy, tapos Pero okay lang. Bugat din man ang kuhan. Mabugat to as in. Oxygen. Mabugat siya. Ah. Pero pag sa Oxygen tubig ka tank. hindi. Oxygen. Oxygen video. Bugat din na eh. Ako dyan, buta ng oxygen. Hindi mo man siya mapatsagan pag nasa tubig ka. Hindi, kaya syempre, ang marami sa to is, syempre, madamo kami sa mga nakilalang mga tao. Oh. Doon naging part kasi ng family ni Father Cone, Mm. no? And also, nakakato kasi kami sa mga most beautiful places sa Davao. Oh. in- Sana always. Oo, nagkato kami sa chocolate company. Do something, dito nag-ubra sa mga chocolate. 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 And then, nagkato kami, nagkato kami sa isa ka isla nga privately owned, no? Oh. Isang family ni Father Cone. And then, nagkato kami dito, Sana all kaon. my private own. Yes! Na Tapos, isla. may mga ano pa sila, may mga ano tawag sila? Jet ski? Jet Oh ski. my. Nag-try si Father Mark. Uy! Eh, syempre, Maintain iyak ka family member, so libre. Oh. Kaya pag kita pag nagpabura kaya, Mal- magpunta mal- pa Pila nipot. na daw tayo pamilya na no, jet ski. Kung for example, nagpaburakay ka, di ba, gabakal ka, gabakal ka, gagastos ka, syempre gabayad ka. Dito, syempre, marami pagit kayo libre. Oh, sana all good ayawan siya. si Father Mark, nag-enjoy good siya sa jet ski. So, pa naman si Maming Wego. Mhm. And, syempre, you get to see one of the most beautiful places sa Philippines. Sa manang Davao. Mhm. Nagkatuma kami sa Tagum. Nagbisita man kami kay Father Sinogani, nalipat ako. Ginamada mo sang dogs. So, ba to? Hindi ko makalipatan. Oo. Scuba diving din the best. Gusto ko man maglangoy-langoy bro. Butwa? Nagasalom-salom Gisalong-salom ka. Gusto mo na, di ba? Gusto ko yun. Gusto mo yun? Gusto ko yun. Ah. Kapag si Sir Lloyd Cadena. Ganyan man. Ikaw, anong most memorable libod moment mo? Ha? Kung nagpabagyo ka, Ah. tapos ano ka dito, bungee jumping ka dito. Sa plano. Hindi dito at sa MOA. Nangadukadok ka pala sa heights na. Wala ka choice. Dali na. Game na. Higtan ka na kanahan. Wow, lupad ka tayo. Kasi lilinggit ka mo, kita mo ang atop sa MOA. Wala na dito mapatay ka sa nervyos. Oo, hindi ko ginakaya. Functional disaster, gito namin mo. Grabe to, disastrous. Disastrous. Ikaw. Sige. Pero, do mo na miangi ko. Ang Tagaytay. Wow! Tagaytay! Favorite place ko. Hindi Tagaytay. Batangas. Tagaytay. Di ba ang Tagaytay sa Batangas man? Lapit. Sudpon sila. Pero kami sa Batangas City, no? Oo. Atong ara ka man sa Tubay So, ka. Atong namin ba lang ako nga hotel daw, 5-star hotel siya. yeah, we're Diba? together. Tapos sa games kita. Kay ko na to, last nga Dolas nga pag-ulok na Oh, isang sang- sa Yolanda diocese. diocese. Diba? Kasi nami ang lugar, Oo. diba? Nami pagtulugan. Oh, nan. Tapos, tapos may araw pa dito upod ko, gusto pa maglakat bala. Wala siya katulog to eh. Oh,
Di ba? perks. Karami namin sang Oo, room hotel. ni mo. Tapos hindi ka na magtulog. I can Ay, malibot solo pagit Di ba? One of the perks ng social worker or Mhm. sa amon work no, in humanitarian field, we get to experience mga presin na hotel, mga 5-star hotel Yeah. na libre na. O, libre. Nakakato kami Pero sa mga bayaran lugar. na yun pag sweldo. Libre pero bayaran. For 7 years now, we've been to many places like Batangas, Mhm. Davao, Cebu, pinaka-beses na Tacloban. I also went to Ormoc. Basta, Oh. mga places, mga kalagad. Hindi tungod may kwarta kami. Kundi, trabaho. Trabaho giya po. Oo. Nabisan na libod-libod. May libod-libod gamay, pero laban giya trabaho. Nabisan gabi ako makatulog, kay Yan. ginubra ka mo sa Oo. inyong report, di Oo. ba? Mamana, Laguna, Tacloban, kakabis na. Oo. Baguio. Bohol and Legazpi. Oo. Nagpa-Legazpi kita upol. Yeah. Pero ang first ko gid nga pinaka-memorable ko nga libod sa Manila, no? Pero natabo ang experience ko nga hindi ko malipatan dere. Nga man. Nandun ka na naman ba yan sa aeroplano? Sa obra mo ba lang nilang ka? Sila first time pag trabaho ko di sa Kasak, first time ko nga nga although hindi ko na first time pag pa Manila, pero first time ko sa Kasak na ko. Pero dutik pa ko maripat. Ay, walang ko inalungong nga may lakat kini pagkaaga. Ay, best in tulog. Kagsala ko Tapos, gito yan. ang tanan ng mga upod, pila kami kabildo, Shambalaw. Ako na lang ara sa apartment. Sila ato na tanan sa airport naka-check-in. Ay, tawag maayo lang. Dasig ka man no? Ay, maayo lang. Hindi lowbat akong cellphone sa ito. Oo. Kaya kung lowbat, bayaman siya tawag. Kanugon sa ngimbayan. Hindi. Tapos, pag-pack up, pila na kabilong na dalang. Sok-sok ka medya. Wala ka galing ka pang limugmug mo. Maluhoy ka. Dito na sa Kuan sa airport. Grabe sa ano- talking ni Father Mark. Oo. Dali ya, Cyril. Hala. Ito sa sakabitala. Isang gabi, Tawa ka. Isang gabi, gitawagan niya ko Oo. kung sino ang maupod. Magkaaraman si Cyril sa listahan, nilang ko sure. Mm. Tapos, doon nga man wala kami ng istoryahan ni nang kabsad to. Hindi ko yung tuod ka balo. Tapos sabi ko, nauyam ako magpamangkot kung ara ka, kaya hindi ko gani sure. Oo. Kaya nauyam ako maghambal sa imo. Mm. Basta balunta ka, tapos wala kang gali. Mas okay na nato the other way around. Kaysa Instant. naghinimos ka, tapos wala Wala kang ka resista. At least ready ka. Dalawa mo na sa kusina. Dalawa mo na sa kusina yung mga bayo. Mataya ako na siyempre nahuyam ako. Siyempre may mga kaso man siya Oo. basta. So, ginassume ko the next day nga wala ka man siya. Ayun. Ang galing. Pagtawag, din ka na. Ha? Mano? Mapag ka na. Nagtitig-tigat mo ka. Hugot lang dahil sa magdasigdasig ka dyan. Kaya nagawulat lang sa lakit sa bayo lang si tatay, disigdasig lang. Ilis ko sa akon nga medyas ng sapatos sa lakyan. Ang bayo ko sa pagdaan ako sa pertahan. Magdala sang bag, wala sing brief. Wala tong brush nga nadala. O diba ang galing? Dito na sa Manila eh. Kasi kami pa man sa tanan, no? Oo. Tawong sa bayo, Oo. mapili, Oo. maano sa bayo. Sa mga ginapangdala. Sa ending. Bumabuang ko. Wow, Pagkapos- daming pera. Pagkapot sa airport, lukso, dalagan sa sunod. Kamaayo lang, no? Kakaugpa lang man sa doon sa aeroplano. Kung man. Pagtawag, nagkaugpa pa lang, pero matugurogin, istorya-istorya ni Padre. Gano dito mga staff sa airport. Kamay isang nawigit. Kamaayo lang, no? Wala ako sa panitan. Wala ka sa bansa. Wala ako kapulis sa Gani, panitan. man. Diba? Dito sa bado. No? Gani, oo, grabe. Ang galing ng badeng.
Wala isa sa mga unforgettable moment or experience nato. No? Oo. Libot. Yun ang One most to actually, memorable. PPSRV, the General Assembly sa Manila. Oo. Aside set, of course, may ano man, paliwaliwa man kung gabi. Oo. Nga daw, katatlo kami nga nagbalik sa Star City. Tapos, Samok-samok. tapos ang Wow. duwa to ka mabukod na namon nga upod, no, si Noy Arthur kag si Noy RJ. Mistoso. Hindi hindi mo kita di ba pasakay sa roller coaster na galing si Ma'am Camille. Okay, tuntong napasakay. Pagtapos ang ride, boy, hindi nagag kami magliwat. Kaya bisan ako man, no, magsubong sa Nag-try ka? tuyang ginabaliktad-baliktad Nag-try ka. ka? Oo, upod yamin kami tanan. Si Ma'am Princess, si Sir Dodoy, si Ma'am Camille, tapos si Noy RJ kag si Noy Arthur. Oo, inang ginabaliktad-baliktad kaya di ko sila ganun gusto. Tama man. Di ba? Napalibot-libot ka. Napalibot-libot. Nan. As in, ako na obra sa to piyong kag pangamuyo. Oo. Di ko madala sa piyong pagpaligo. Dapat may pangamuyo, gito nga matutom. Oo, kay Oh, grabe, grabe, hindi ko na kaya. kay dukan gidya. Bisan ginalantaw mo lang, dukad ka na, yan pag sakay ka to. Hindi ko ginakaya. Ginabaliktad ka mo. Diyos ko, maluoy ka. Pero isa lang no, sa mga hindi nato malipatan because sa nature sa aton nga trabaho, no. Pero subong kay tungod pandemya, libot ta anay sa Capiz. Actually nalibot ko naman ang tanan nga barangay. Mga 400 sa dito barangay. Ang 16 municipalities and one city, no. Diri sa Capiz mga kaalagad. Kagambal ganila, no, hindi kita dapat mangindayuhan sa sariling bayan. Pero kung turista ka, okay lang. Kita na yan. Banwasang, of course, Banitan, Pontevedra, President Rojas, Maayon, Pilar, Panay, Rojas City, Ibisan, Cuartero, Sigma, Sigma, Sapian, Cuartero, Dumalag, Dumaraw, ano pa, Dao, ano pa, may pakaway na, no? Pilar, President Rojas. Tapos na. Ulit. Wait, Pero mas maayo gid, no? Umpisa na ton diri sa aton nga probinsya. Kay madamo kita sa gihapon. Yes. Sangsarang nga makitaan, no? Sarang naton nga mahambal nga proud gid kita, no? Bilang isa ka kapisnon. Baga Sir Al Tesoro, no? Kabay pa nga mag-service sa aton, no? Nga pagpangabuhi, ang pagpalangga sa aton nga kultura, sa aton nga probinsya, no, sa aton nga barangay o kung sa aton nga banwa. Kag bisan diri lang kita anay, no, because of pandemic. Kung may chance kita next year or sa mga sunod nga mga tuig, pwede man, no. Diri nato paginalaan man ang mga pilas sa mga helpful tips, no, sa budget friendly nga trip. Iyon. Si Ma'am Giselle Tani. Yes, tawagan natin Pwede siya. natin sa matawagan. Kung di siya busy, no, kung di sila upon. Ay, gawin. Kaya pili ko busy sa subong. Wala, i-text ko siya. Hello? Ay, message ko siya. Hello? Busy ka mo? Kamo na lang na. Ikaw lang yung amon matutawgan. Oo, ikaw lang yung amon kinahanglan. Oo. Dahil lang ko itaw. Sige, samtang ginapakita natin na, comment lang yung best libod or bakasyon moments mga langga. Dala sa ating comment section or i-text sa ating yung mga outline numbers. Pero bago yun na, ari-anay sa kaambahanon para sa aton tanan-tanan. Standby mga kaalaga. Yari ang bahanon ni Angeline Quinto nga piliin mo ang Pilipino.
samba. Coming into Manila with the hip and drum set. Shake it up and dance it like no more drama. And shut the door, just really finish the what I got. The world keeps talking, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107 islands of PVC pieces of heaven. Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Papulo ang kwintas ng pera. Piliin mo yan kapit mo. Kayamanan niyang bigas. Piliin mo Pilipinas. Papulo ang kwintas ng pera. Piliin mo yan kapit mo. Kayamanan niyang bigas. Piliin mo Pilipinas. Piliin mo Alam mo, meron akong pangarap sa buhay. Sana, matupad na. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang maong sariling buto. Magdadala ako ng pagkain. Burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-ride. Gusto kong matutong mag-ride. Gusto kong matutong
Pare, di na mag-start yan. Buti pa kakain na lang tayo. Gusto mo ng tahong? Gusto mo ng tabong? Spaghetti? Patituccini? Banana cue? Nilagang suso? Tahong chips ako eh. Gusto mo ng tapay? Broccoli? Peanut brittle? Pinakpekan? Gusto mo ng kapeng barako? Blue marlin? Panga? Durian? Shalinga? Peanut kisses? Champuy? Lomi? Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Orasyo Emperata batok sa 2019 novel coronavirus. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa 2019 novel coronavirus, nga nagadala sang kamatayon kag nagapamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tao nga ginatugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag sang ginhalinan sa sini nga dapaw kag sang iya sini paglapta. Tuy-tuyi ang mga kamot kag utok sa mga espesyalista sa pagbulong, agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian sing may ikasangkol kag kaluoy, kag sa mga ahensya nga pribado kag sang gobyerno nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamiyo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayos sila gilayon. Hatagi kami sing grasya sa paghikot para sa ikaayos ng tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini paagi kay Hesukristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, dalangpan sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael, Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:03 sa gabi.
Ang number ng globe, ito kay Padre. Nagbong naman. Sige pa. Pabalik din sa atin yung pagpangalagan, mga kalagad. Diri sa Istorya and Program. Pagpatak alas 8. Pahang sa kahonginan! Una dula ko listahan niya, ha? Ano niya kung listahan ha? Grabe, alas 8:04, pero mayara na kita sang color. Alas 8 pa lang, nakapila na eh. Ha? Maayong gabi. Hello, maayong gabi. Ngayong gabi man. Okay, maayong gabi. Sino po Sino ito? yun? Alas 7, may kakapilan po. Alas 7 medyo pala nakapila na. Nakapila. Naya, May Naya. mata Si Will nakapila. na. Tama. Oo. Ayan. Sino? Si Mamuel na. Tama? Oo. Bi-ubo-bi. Ma'am, ubo, abi, ma'am, ubo. Wala ko ginaubo. Oo Ay, Pero daw masakit mata aton tagipusoan. Uy, sige pa mate. Waay. base way pa sa ganiguro, no? Ano? Uy, pasada, arasada waay. Wala? Uy, na nagbalik? Waay. Mabalik pa, hindi na. Ambot? Oh. Nag-away, wala. Wala. Nag-text, wala. Wala. Agay ka. Hindi naman. Base kag nga... Basi wala na, libit ang cellphone. Oo. Diba? Tapos, hindi man. May ara. Ako ya dapat ang magtawag. Ano to daw, iro ko nga magsunod-sunod sa iya. Oo. Sad Oo. music. Total kay ginawa niya. Sad background, daddy. Sad. Anong tanong, ma'am? Okay. Dili kita anay sa... Ay! Patay. Balik lang, ma'am, no? Ikaw mga Dumalihis, sige, dumalihis. advice, ma'am. Sige lang, pwede man. Na-advise, ni mga nag-advise siguro. Because daw, medyo mabulubog at kid. No? Ang gabi. Isa sa mga ginasubaybayan natin nga love team, mga kaalagad, nagbulag na. Charot lang. Ayaw man. Nag-ano may lang. pinagdadaanan lang. Pinagdadaanan. Lang. Hello, ma'am? Ma'am Wen? Ay, hello? Hello? Ma'am? Ha? Daw, susunod lang guro, imong advice, no? Okay ah. Kaya pa? Or kinanglan na subong? Kaya pa. Naiya. Malay mo, di ba, sa Sabado, ara na sa. So, hindi pa nato masyado pa siguro ka early nga istoryahan. Anyway, bisan ba lang may pinagdadaanan kung mayaras ang balon nga knock-knock? Ay, ara. Sige be. Knock-knock. Wala pa sa balagan, nung kapatawa na sa, who's there? Number. Ano, ma'am? Number? Number who? I got your number. You call me, baby. Grabe siya, Okay lang matali mo kung baby na yung ginisla, no? Ano na, ma'am? Ha? Paano mo nila dumduman mo? Di na ko pa nga pinangita kung ano Tama lang, ma'am. Idugtong mo tayo mo 99. Hi. Mayara pa, ma'am? Okay na. Why na? I got your number. So call me, baby. Pero at least, ma'am, no, ikwanta na yaton nga painino subong natutig po sa I-relax. relax na lang kag panumdum lang tas ang mga positive nga mga Yes, butang, no? oo naman. Kag hopefully, no, iningaton nga programa subong nga gabi makabulig sa iyo. Nabis kanya mga get your number mo. May harap pa gali. Meron pa. Meron pa, meron pa gali binano man kita. Knock, Sige, knock. mama. Who's there? Banana. Banana ho. Banana who? I love banana.
Na kuya magnaknak ya utoy gid kadlaw nga. Tagal. Ay, astig niya, marami mo yung mga nak-nak yun. Hindi ko ginabi matugbahan niya yung bunak-nak ya. Diyos ko. Pinasay niya. Ay, manana. Hindi Ma'am, the best kaya ma'am, kung di mo pinangumawa. kayo pinamulot ng... Mali na to, no? Kung makapapremyo kita sa sunod sang best knock-knock, si Mamuel na madawgin ni mo. Ang gani. Siya gini ang... Pakamuyo bet ko lang ma'am gani. nga may mag-sponsor sa ato. Ay, Diyos ko. Sige, thank you so much ma'am sa palipay sa atong gabi no, sa atong mga alagad man nga tutok sa aton or nagapamati sa radyo. Or mas may dumduman ka ba karon ma'am, pwede mo man iambala. Anyway, aton nga pamangkot sa buong gabi, ano ang hindi mo malipatan, no? Nga libod or bakasyon moment, ma'am? Libod bakasyon. Ma'am? Wala man ko galibod. Like, bakasyon ng naggato ka mo sa ibang nga lugar, hindi lang sa inyong nga balay or sa piyak balay. Tapos nagkaon, happy-happy. Tapos pala sina, travel, ganon. Mm-hmm. Ang Pamiesta, pwede man. Ang pagkadto sa Iloilo. Na. First time ko nga nakasulod dito sa iyo. Hi! First time ko nakapa Iloilo. Oh, ano Ay, sa naging feeling? mo. 2016. Ay, ano ginobra ni mo pa ilo-ilo? Nagsulod sa isa ka center. Panghaben. Ha? Iya balasang regional center for women. Okay. Muna lang nga nakapa Iloilo ko. Minalang reason nga man ako pa ilo-ilo ka. Ahay. Oo. Pero, Gitna man kamusta ang ito. pamatsyag, no? Nga, Nakakadto kasi ibang nga lugar. Ha? Kamusta man ka no ang pamatsyag nga nakakadto ka sa ibang nga lugar? Nalipay man ko kag isa pa sang San Lucina lang na siya mo ang center bala. Pero makagwa-guwa man ko, makakadto ko Santa Barbara, Saraga, Liganis. Wow. Mayroon mang galisang palibod-libod kid man. Pero kung tagaan ka chance, ma'am, no? Nga bakasyon or maglibod sa ibang nga lugar, sa din imo nga pilion kag ngaman. Sa Boracay. Wow. Ngaman. Hi kay damo dito foreigner. Basta dito palang malintan ko si Papa Gab. Wala siya. Oh. Ay, maano ka sa foreigner, how? Diretso gid siya pala yung Mangilala. Dumabuyan ko ang cellphone na. Ano, ma'am? Joke lang. Joke lang. Sige. Basta sa Boracay Basta sa Boracay. Sige, pili na number, mama. 1, 2, 3, or 4? 4. Number 4. Lapos lang ni sa ma'am. Daw ginakanta ni mga graduation sa mo. Sige. Stand by, ma'am. Well, nari mo nga ambahan. Okay. No? Na. It's not the flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need when I have you here beside me, here beside me. So you could give me blank to fly. Ma'am? Okay na. Doon naman sa... Sabi ko, Anli, ikaw, ma'am. Nagligad ka lang nagdaog sa wagpete! Para na Sara. Ma'am? Mata na mamang first. So you Ano could ka give me blank to fly. Make. So you could give me... Ano, ma'am? Make? Ano gani?
So you could give me blank to fly. Make, Ano na? make, Ano na? you can give me make to fly. Make. Sige, sige. To fly and catch me if I fall or pull the stars down from the blank. Pull the stars down from the blank. Kaon ko na mga stars. Ano to, liwat? Or pull the stars down from the blank. Cloud? Ano na? Cloud. Ah, dapit na lang, ma'am. Aside sa cloud. Oh, never mind. Heaven. So I could wish on them all, but I couldn't ask for more. Cause your love is the greatest gift of all. Hindi. Balag. In your arms, I found the strength inside of me. In your blank Hands. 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 Oh, Kamot bala. Lapit na lang tani, ma'am. There's a light to guide me. Would be lost without you. I know that my heart will never want us come true. So you could give me wings to fly and catch me if I fall or pull the stars down from the sky. So I could wish on them all, but I couldn't ask for more. Cause your love is Done. Cause your love is the greatest blank of all. Love. Namba na itong ina naman, ma'am. Your love is the greatest love. Your love is the greatest blank of all. Heart. Aha. Heart? Wabi. Sinakalag. Ay, sige, sige. Dala. May isa pa. May isa pa, malay mo, anugod pa siya 20. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything when you gave your heart to me. You give me wings to fly. Catch me if I fall. Pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more. Cause your blank is the greatest gift of all. Cause your blank is the greatest gift of all. Ambot yan. Ay, namba matagi na, ma'am. Heart. Ha? Heart. Isa Maliban pa. sa heart. Magluwas sa heart. Love. Love, sure ka na? Ha? Mm-mm. Ha? Ha? Cause your love is the greatest gift of all. Yay! Congratulations! May alak ka sang isa! Isa ka tama. At least naman 20 pesos kang load nga mabaton. Thank you so much, Kid Manuel. Thank you. Thank you. May tamyawon ka or may panawagan ka? Wala na. Pwede man mo panawagan? Ba silang nadula lang. Oo. Bay sa damo Perner sa Boracay. Dugay na ka mo? Dugay na ka mo? 1 year in 1 month. 9. Ay! Sige Nakaano na. lang guro na may mga siguro may mga ginapanumdum lang siguro si Papa Gab. Or mas may ginahikot lang. May yung, ginahikot, may importante nga mga kwan. Wag mo nang magpaka-negative masyado kag kung ano man ang matabo, lakasan mong loob mo. Fighting! Oo. Ari lang kami inialagal mo. Oo, panawag ka, di galing kami bala si mo. Oo. May magdala sa imo sa Boracay. Okay, thank you so much, Ma'am Welna. Request lang ko song. Okay, Ano to, ma'am? song. Pagtubok.
Grabe. Di ba nalata may pinagdadaanan siya? Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong maliw. Bakit pa pumapalaki ng iyong mundong ginagalaw? Don't worry, mama. Sa tunga sa mga paghangkat, pagtilaw, kalaglagan sa kabuhi, may baga pabilin ng mga tao nga handa nga maghatag Nak-nak sa lang ko last. Ay! Knock siya last. Ara na, Ayun, iya. ayun, Sige, positive sige, be. spirit. Go, go, go! Nak-nak. Who's there? Unan. Unan who? who? Unan. Pinagligin ang ulo ko, mama. Walang sakit mo pa akong abago kang kasukasawan. Na. Hindi ako din kuwan. Oh, next caller. Okay, hello! May Hello? gabi. Oh, na. Ano to Hello? yan? Hello? Oh. Bo, dumay ka Hello? pinag-pakman to. Hello? Hello? Hello. Hello? Ngayong gabi. Sino ni? Si Abel ni gali. Sino? Si Abel. Abel. Oo. Abel or si Cain? Charot lang. Abel Sang? Abo? Taga diin si Abel. Taga Barangay Tawog, Sigma Cafe. Wow! Tawog? Oo. Oh! Sigma? Oh, din ka panawag subong, sir? Sigma Ged? Sa Balay Dalaynan. Bisa disubong sa ano? Ari sa Piyak balay. Piyak balay, oh. Oo. Sino mga apod mo da? Nak-nak! Nagnak-nak na Nak. sa... Sinugula. No? Sinug. Na-mention yung mga apod yan. Ako may nak-nak ka na yun. Oh, Bel? Si... Sinang Godoy. Sino ba? Si Bibi, ha? Si May Vicente. Oo, sige. Shout out lang sila na tanan. May knock-knock ko nun sa alagad, may say mo? Sir? Hello? Hello. May knock-knock ko nun si DJ Pretty. Abel? Nak-nak! Yeah. Who's there? Abel! Abel ho. Abel! I believe I can touch. May. Bugtaw. Sige, Abel. Ikaw na knock-knock, Bel. Knock-knock. Who's there? Pansit. Pansit Pansit who? Wow! Wow! Pansit. Idalong sa kulay. Ano? Dalong sa tulay. May pansit. Masay man ang paligay na nila sa lipunan. Diyos ko, maluoy ka. Ay, Diyos ko, gaya mo kami sa maraming anak. Tagi sila. Taga isa sa kabakod. Nakabay. Nakabay pa, hindi sila maluyahan sa tunga sa yung pandemic. Anyway, thank you so much, Kid Bell, no, sa mga knock-knock. May pamangkot kita subong nga gabi. Ano ang hindi mo malipatan, no, nga libod or vacation moment? Magpaligo sa baybay kag sa swimming pool. Wow! Ang swimming pool, ara sa bye-bye? Hindi. Abi ko gani ang swimming pool. Kaya ara sa ano, ang No, swimming pool, syempre. ara sa bye-bye. Backdive ka, bye-bye. Nga man, hindi mo ginamalipatan, sir. Kini. Sige. Ay, Dami interpreter ka man, sir. Ano na? kaya po naman ang pakag si Father Erwin. Pud nila, nagbanding-banding. Oo. Kasi dubati ako si Father de. Oo. Ano si Father Erwin? Yes. Thank That's you. all. That's all. Light it up Sige, like pili na. dynamite. Pili na number 1, 2, 3, or 4. Hindi lang. May isa pa rin ka pamangkot. Oo. Kung ka tagaan sang chance na nga maglibod or magbakasyon sa ibang nga lugar, sa dili mo pilion kag ngaman. Sa
isang diin lang. Wow. Ka-meaningful, ha? Grabe, Abel, ah. Oo, grabe. Dami option, ah. At least, para sa iya, bisan Open, meaning oh. pwede nga diri sa Rojas, Oo. pwede sa Piak Balay lang. Oo. Importante nga mangin masuggest. Tama Pero man, yun tama. namin. Anyway, thank you so much, Sir Abel, no? Pili na number, 1, 2, 3, or 4? 3. 3. 3. Okay. Stand by, ha? Rinay mo nga ambahanon. Bakit kapag tumitingin ka, natutunan? Di ba ako wait lang. Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Ikaw nagpili, Sine. Kaya mo na. Pag nandito ka, sumasaya ang araw ko. Lahat ng bagay sa mundo para walang gulo. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa blank ako. Nasa Ano na? ulap ako. Sa din? Parang nasa ulap ako. Bakit kapag kausap kita, nauutal-utal sa'yo? Bakit kapag nandito ka, na blank ako? Nababaliw ako. Yeah. Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulit mo ay nabihag ako, para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulit mo na blank ako. Nabigani ako. Nabalot ang pag-as ang puso sa isang sulit mo na totoo. Ano ko na? Sarap mabuhay, punong-puno ng kulay sa isang sulit mo. Ayos na ako sa isang sulit mo. Napaibig ako. Yeah. Ikaw kaya. Iiba. Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y blank? Ang puso ko'y Kumakabog. kumakabog. Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura. Ikaw ang aking aking pag-asa at ang tanging blank. Tanging? Napatay. Oh, hello? Tanging? Why pa? Okay. Hello? Hello. Tanging? Bigaya. Okay. Okay. Kailan ito malagad ba? Iya, tama. Apat gid. Yan. Tama? Oo. Tama. May isa siya nga sala atong kumakabog iya sabat. Ay, pero congratulations sa Abel! Mayroon ka sang 80 pesos nga load. Thank you. Daw di ka mamasadya? Masadyang Masadya man. Sige. May tamyawan ka pa? ginatamyaw ko Mhm. si Nangin, si Nangkura, si Noy Vicente, si Liaming, si Noy Aril, si Noy Tim, kaya si Nang Juna, kaya si Mama Manggalit kag si Papang, Ay, sige. si Pagdaranguhin. May kuan ka, may may request nga kanta? Sana ngayong Pasko, Ay. Sana ngayong Pasko. Sige Thank you so much, Abel. thank you. Thank you. God bless. Good night sa inyo datanan. Okay. Okay. Sige. May next nga caller. Hindi, may ano kita sang guest. Diba? Ay, oo. Travel tips, no? Para sa aton nga, ano tawag siniman?
isa sa mga mayad, no, sa pag-booking sa sa airline company or sa mga ticket, no, sa bus, sa barko, no, kay damo na sila nakatuan niya, hindi lang diri sa Pilipinas kundi dito man sa Guasang Pungsod. Sige, try naton nga tawagan diri sa aton nga pangalagad, no, subong nga gabi mga kaalagad. Ay, wala ka tulog? Ha? Wala ka tulog? May ara dun. Dahil lang sa nagatawag ha, may tawagan kita ang aton nga guest, subong nga gabi, wait nang gid. Mhm. Okay, dali lang ha. Sige, 30 na tanay sila dalaga dito. Sawat-sawat anay ha. Anyway, mayong gabi sa kay Sir MacArthur D. Orozco. Sino ni siya? Sino Why? ikaw? Ano? Si Juan? May ara doon na ako may nagapangagaw tanahay. Wait lang, wait lang. Sa kay Ma'am Maria Angela Jeva Balasa. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Smart? Mayong Wala. kay may nagatawag. Dahil lang sa mga nagatawag, no, kay may guest kita, abi. Kay Ma'am Pipa Pancho, shout out kay... dahil lang, diri kita sa una din na to. Kay Ma'am... Ano na? Kay Ma'am Zenaida Hori Andrada. Good evening, Guapo Real and Guapa Mai. Keep safe and God bless. Salamat, ma'am. Keep safe, man. Kay Mahalia May Adricula Umiten. Salamat. Kay Leonila Buendia Tamaray. Good evening po. Mayong gabi man. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Mayong gabi mga kalagad. Pa-request po, Beautiful in White. Salamat. Okay. Hello, good evening. Ay, sino ito? May next kita nga caller. Sino po ito? Hi, my name is Charot. Hi, good evening sa tanan. Mayo pa kamo sa gabi. Ay, sis! Maayo kami, pero mas maayo siya. Oo, Sa oti, anay? Laninya no more. Sa oti, anay, Saot ang ano? Dayang-dayang. Nagasaot ko di. Na-imagine nyo. Isa ka lang da? Or ko sa guwasang balay. Kaya mahangin. Karato siya sa sulod. Sa iyo mo tayo pusoon. Nya, dali lang. Dugi na tinawag ka na? Hindi ako ni nablos nagwa. Dumasiyagit. Inyo ba tahi mo sa... No, ang feeling ba na nga mapuyayaw, tani ako. Kaso ko Ayaw, napanood war ka ako. sa radyo. Kita mo, nag-pause ako for like 3 seconds. Nagbinagbilang ako. Anyway, welcome natin mga kaalagad aton nga guest. Isa ka traveler. Mm. Isa ka vlogger. Kag isa ka explorer. Yes. Gagrupo ni Magellan. Mayroon sa YouTube channel and the content, it's all about travel, tips, lifestyle, Travel and and food. food, of course. Yes, And, everything. And everything under the sun. Sa sunod love life na ay... Susunod lang ang revelation. May instant revelation. Well, anyway, naka-vlog. Ari siya para sa aton na mga alagad, paghatag sa mga tips, no? Because she's been to many places. Too many Too many chances. no kanta Oh, lang. gani. Oo, and hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa even outside the Philippines. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Miss Giselle DC Andrada, or Hello, mas kilala as everyone. Giselle the Explorer. Wow. Yes, thank you so much for inviting me. Oh my God. Prepared ako. Amakin ninyo, isa nyo ako kabulan, can inform before any interview. Yes, of course. Amo na kami diri sa sa Kadar FM, no? Muna, kikuya mo na nga. Dapat kinahanda ka, Danay. Oo. Ano kita kuya, na-touch kita kuya, mag-inform ako very ahead of time. Yes, may of pa-letter course. pa, may text, may formal. tawag. Oo. At Diba? least, no? Okay. Anyway, Ma'am Jess, gagmay daning nga mga tips or tips, no? Para sa kito mo hindi kita maka-travel subong, no? Pero damo kita tani travel nga luyag ubrahon in the next
siguro next year pa din ano. Gagmay na yung mga tips sa mga kaparehas naton nga gustong-gusto ang travel pero kung kaisa medyo short sa Budget. budget. Pero Yeah. ang importante is maka-enjoy, makakadto sa mga lugar nga gina-dream gid naton. Yes. Una sa tanan, ako lang ihambal, it doesn't matter kung budget friendly or gingastosan mo travel at the end of the day pareho magya. Ano ini pareho magyapon ka mo lugar nga katuan. Tama man. Una. Kung Okay. gusto mo mag-travel, nga binabalang ano ka ng short kasi mo budget pero gusto mo mag-travel may ara ka to. Kumbaga may ara ikaw sa imo enough man nga money nga maka-travel ka. Una mo ginapanumdumon is you have to plan ahead of time. Hindi kita nga yes! Hindi kita bata ni Manny Pacquiao kag ni Chris Aquino nga anytime makabook kita sa ticket. As Kita in. makatutanan. Amo Di gid. ba la? Why kita tatay nga nga businessman nga or why kita sang tatay or kita tito nga naga-double your money. Charot. Wala kita Yeah. tatay nga nag-invest. Oo. Pero ang pagplano nga daan depende sa lugar nga kudaan mo. If it's local, like hindi mo man kinahanglan gid nga hindi mo kinahanglan bala nga mag-eroplano or within the region lang like Panay Island, Iloilo, Boracay na pwede mga tatlo ka bulan or 4 months before pero kung kinahanglan gid sang airplane mga 6 months before. Kaya ginambalan ko gid nga nang muna plan ahead of time. Okay na? Tapos ang ikaduwa, muna isang ginatawag namon nga suicide mission. So may ginatawag siya nga you have to travel off-peak. Kung gusto mo kay kung off-peak nga daan barato tanan. Yes. Diba? Wala masyado tao pero ang imo lang kontra klima. Diba? Yun lang. Pero at least yun nakakadto lang. ka. Yes, so maulan, umulan, umaraw. So, So mo naman ginambal nga suicide mission nga bahala na galing. Kag malay mo nga daan ang klima man subong sa Pilipinas abnormal naman miskin off-peak siya pero mainit gyapon mo na serte na gid lang mo na gid siyang kabuhi. Kung isa gina di malas kahad mo naman sa pag-travel. Oo. Bisan sa relasyon, di ba? Ara naman taway na ko dara iya. Graduate na ko sina. Graduate ka na. Sige. Oo. Then next mo nga tip is, 'di ba naka-plano ka na. 'Di ba nakapili ka na simulugan nga katuan. Oh, 'di ba ara na rin na mapili na ko kung gusto ko dabi makadto ka sa Palawan. You have to research about the place where you're going. Yeah, you have to research about where to eat nga barato, where to stay nga barato. Yes, stay good, grabe. Oh. Yeah, and public transportation. Transportation nga barato. When it comes sa hotel, you don't need to stay in a fancy place. Why? Bilog ka man nga adlaw madula sa imo nga sa madula. So, hindi ka man dira magstay. Ang imo man lang kinahanglan is a place to stay, tama ko. Yeah. Pero in our case with my friends, miskin diin na as long as may aircon ngayon ang mami balay ng anok balay mo tulog. So muna don't worry about hindi mo na kinanglan mag-book sang nami gid nga hotel kay baya iinadira sa sunod galing kung damo-damo ka na kwarta stay ikaw sa nami nga hotel. So muna paged so di ba ra na. So kung mag-travel ka ubra ka mo itinerary. Naka-research ka na di ba itinerary. So kinanglan ang itinerary actually optional man na. Kung ikaw yung klase sang tawo nga permi ka on the go then wala yata itinerary as long as diin ka daya makadto diin ka man niya maabtan kag may ara man niya nga nagaubra sila itinerary kay syempre naka-budget sila kinanglan nila nga planado ang tanan kay once nga magsala ang plano ang budget nga Nan. Tama gid man, syempre. Diba? So Oo. dapat planado ang tanan makadto kita diri ay kay kung dapat kung nag-travel ka with your friends, dapat ma-meeting gid ka mo ma-meeting gid ka mo about your travel. Kaya para wala din tinumbuyan ay hindi, joke lang naman. Ari, very ko gini, tip ko gini kung nag-travel ka gusto mo ng budget gid.
kadto ka sa museum, kadto ka sa public park, kadto ka mo sa mga church. Kaya nga man, libre ina. Wala sa Yes. Wala Oo. dirang entrance fee, tama ko? Oo. Sometimes, kadto ka man sa mga payo sina kung may manami nga seaside. Or sinasa like sa Dumaguete, manami na daila nga ano yung Yes. Duruhas Boulevard style ba? Oo. Yung bang Been oo. there. Na, di ba mo na, libre lang na, manami pa daw magpa-picture na, pa tayo mo makita. Even sa ano, even kung nagkadto kami sa ito sa Legazpi, nagkadto kami sa isa ka place, yung parang Boulevard Manila, Oo. makita mo gidya nami gidya scenic, mo gidya kita, mo gidya ang Ang Mayon Mayon. volcano. Oo. Di ba? Libre lang siya. Yes. Public transportation lang talaga. Mm-mm. Ano na din next? Next is avoid dining out. Oh. Hindi mo kinahanglan. Since naka-budget ikaw nga travel, hindi mo kinahanglan magkaon sa pinaka Mahal. nami gid nga Okay. naming hospital namin nga kalan. Oo. Namin nga kalanan. Kag you know what? Some of the best food that I've tasted while traveling, natilawan ko lang along the street, No. karinderya. Mm. Nagkadto ko sa Pampanga, ila best sisig, way ko nakita sa finest restaurant. Nakita ko lang siya sa daw karinderya, which is the Oh. original place. Original place gid sang nag ano ganyan ang nag ba lang original gid nga sisig. Yes. Yes. So, as I've said, research about the place where you're going. So dira mo na makita. Mm-mm. Next. Okay man nga mag-travel package tour ka mo, Okay. nga barato. Pero always remember nga inang travel package nga na is not practical. Kay very suop na ang time. Mm. Very limited lang ang time. Like, based on my experience, hindi tanan nga sa itinerary makadtuan nyo. Or kung makadtuan nyo, like 20 minutes lang. Oo. Diba? Oo, tama. Parang, so mato na kung ginbayaran nga 2.5. Diba? Oo. So parang pero sa 2.5 nimo, kung mayad ka lang, like as I've said, kung mag-research ka about the place where you're going, kag public transportation, damo na makadtuan si mo 2.5 along with your friends ang 2.5 sang imo friends. And next is, ano pa ting next? When you travel with your friends, di kung budget ka, hindi ka gid maka-budget kung isa ka lang. Mhm. You have to travel with your friends. Kay bukod sa budget na, masadya pa. Yes. Aha. May taga-picture ka pa. Ang importante sa tanan. Yes, kag tani ang pangitaon mo, hindi ba lang picture nga kung ikaw magkuha nami tapos kung ikaw nang kuhaan, duwag kabalo kung diin imo. Daway Kung paano paglaom. niya kinuha, di ba la? O ikaw kabalo kung ano nga ang gulo, ini ba yung iya pagkuha nga nagmuning itsura. Oo. Yeah. And then, this is quite risky, pero okay man siya, okay siya. Mm. Make friends with the locals. Nan. Why? Kasi balaan nila ang mga place nga wala usually nakatuan sa mga tourists, pero Yeah. balaan nila nga manami na nga lugar. Mm. Kaya sila ato dito mismo, no? Sila Yeah. makadetermine. And also they know the public transportation. Balaan nila kung di ng ruta sini, diin ka masakay, kung diin ka manaog. Sometimes gani ginambalan sa mo nga sometimes if you're traveling, you can act you have to act like a local person. Parang hindi ka pala mabugos, hindi ka pala ma-scam. Nan, Oo. oo. Yeah, sometimes you have to act like a local. Hindi ka magpahalata nga turista ka. Mm. Oo, Yeah, terrorista muna. ka. Wala ang problema, kinared tag ka na sa Okay, wait lang. dahil lang, napatay, naubos ang loob. Ay, di ba naubos? Ang minutes no, sa pagtawag. Sige. Actually, namin yung mga tips, no? Nakita mo natin sa search natin dire yung mga Aliwat. liwat. Hindi na. Ang daw ka selfish, sinis ako ng balon, ha? Mm-hmm. Avoid posting pictures while you are in a travel. Tama. Hindi, actually, tama, ginayate. Oh, Hindi niya, ano. The Kagbalaan mo safest- ko, kagbalaan mo pagid nga man, safe ka, kag makatipid ka. Oo. Kay people will ask you about pasalubong. Na,
Pasalubong the Filipino way. Yeah. Oo. Muna gani akong digin butang skip the souvenir shop kasi wala ka responsibility sa tao nga tagaan mo sila unless gusto mo gidya tagaan with Yes. all your heart, with Oh. all your soul. With all So your muna, yeah. with your with So, all your muna- audience. Muna premi nga mag-travel ko. Hindi iba ka selfish gid ako, hindi mo ko dalok pero doon hindi ka magkapindi sometimes bala nga mamangkot na which is okay lang man pero kung if you're in a budget panumdumuno pa na. Diba? Tama. Diba? So, I think pwede ka man kabakal sa mga souvenir, pero nang gagmay lang. Anong imo man mismo sa self ni mo. So, muna. And, yeah, I think that's it. Kamo, my question kamo. Oo. International travel. When it comes to international travel, ako lang mahambal, you have to be, hindi ka mahambal nga budget. Kinanglan mo gid nga mag-prepare sa kwarta. Oo. Kasi you can't just say nga inang nakikita nyo sa internet nga, it's just 8,500, makakadto ka na, di makakadto ka na, the internationally, no! Hindi lang na siya 8,000. Para ka pa lang sa airport, mabayad ka na sa 1,700 pesos nga travel tax. So muna, ang ako lang mahambal is, try nyo ang sa kon, based on my experience kay nagpa-Taiwan, kung nag-clock yung application, mahambal ko nga na siya, budget gid na siya. And also, isa pa gid nga akong ginano is pamangkot ka sa mga friends mo nga nakakadto na dito. Yeah, always ask for a tip. Hindi ka gid maghuya-huya nga magpamangkot sa mga tawo nga balaan mo nakakadto na sa sina nga lugar kay they know and they experience gid nang in-experience nila ya bala kung ano ang kalakalan sa transportation, pagkaon, hotel, and everything. So muna, may question ka mo? Wala, actually ba namin, ginapabatian namon ang imong nga mga paraysayo. Ano pa giti? Ano pa ako Basta may dugang pa mga tips. Hindi ka mo ako ginambal permi do ka bad sa Ano na? Hindi ko gusto, hindi daw ginbutang ko sa mind ko nga hindi ko mag-travel with a special someone. Why? Unless asawa ko siya. Why? Kalain bala mag-craps and travel, puto. Sa bagay. Nakita ko ba ito sa imong Advance ka, album, no? di ba? Advance ka, no? Oo, advanced tayo. Pero, so muna ako kung mag-travel ka, miskin budget na siya. Ako lang mambal is, you have to be prepared. Contingency plan. What if things go wrong? Like, there are times nga, ako, nag-travel ko, akong flight is Cebu to Calibo. Supposedly, maabot na ako sa Calibo 4 p.m. So, may ban pa na Parojas, di ba? Oo. Na-delay akong flight. Alas 9 ako sa gabi, nakalupad. So, dito ko na nga, oh my God, why ko nagdala ATM ko? So, tama-tama lang. Kaya ang akong cellphone, may ara gina-permi kwartang, ginabutangan ko, gano'n na siya nga, Lang ko gali cellphone mo sa sunod. So, mag-travel ko. So, whatever happens, may ara ko kwarta, may ara ko anything. Ang problema na ako madula pag hindi mo cellphone. Joke lang. Doble. May ara pag na ako ginabutangan niya sa lugar. Sa medyas, pwede man sa medyas ni mo, miskin na matabo mo na gina. So, you have to be prepared. May ara ka may plan B. So, muna, nangita ko tulugan para so, di ba kung wala kay kuya kwarta, kung wala ka niya kwarta, wag ubos biyaya man mag-travel. Tama. So, dapat may pabilin ka, gid. Yes. Hindi ka na ba inadarang pasalubong kasi una lang ina naman ng pasalubong at the end of the day ang importante lang is imo travel kay mo naman ako na experience mo nga sa to gabi nakintol ako bakal sang pasalubong tapos hindi man nimo maubos sa taghatag kay you're so busy tama so parang hindi man nga waste of money siya pero so hindi siya practical Okay, oo. ano pag niya pamangkot bago maghalin. bago magaling ng ano Ikaw, sa example dere, bago ka magkat sa ibang lugar, ano ang imo dapat panumdumon? Or ano imo dapat preparahan? Especially sa gamit, no? Dalalon mo. You have to travel light. Kasi you are traveling, you have to travel light. Ako, amon ginahimo is, alam niyo yung leggings? Layered ka lang, leggings,
And hindi ka magdala sa damo-damo. Akon ginapermi ginemo. May ara na ko pang adlaw-adlaw mo nga day, akon nga suksokon, ini nga day next ko nga suksokon. Hindi na pagdala sa damo-damo ka, hindi mo man na siya hindi mo man na siya Oo. madala. Don't bring unnecessary things. Ang iba nagadala pa sang blower, plancha, may ara sila sa hotel. You can ask for that. Kag ako lang gidya permi, isa lang gidya akong ginanon, dala ka ballpen. Oo. Kaya muna gidya, ko sometimes muna ba lang nagapa-cramming sa inyo ang ballpen. Tapos, Ang ginulat isa ka pa mo. gid, oo, ointment, katingko, salonpas. Tama. Bunamin. Dapat niya kasi na essentials ninyo like inyo toiletries, ang medyas, ang sakon. Kay may instances nga mag-travel ka, maka-catch ka gid sang cold. Kay lamig, sala ka sa init, medyas ka para it will help you nga samtang mag-sleep ka para hindi ka pagkaaga, hindi ka magka-cold. And of course, ang katingko ni mama. Oo, tuod ina ang Bonamin. Ang ginapremi is ang mga bulong biogesic, and also, ihambal ko panik. As kung babae ka, you need sanitary pads, whatever Oo. happened. Yeah, ano pagid ba? And of course, you have to be prepared. Mentally, kung anong matawo sa imo travel. Don't expect nga imo travel magiging smooth. Gani man, tama man. Always remember nga risk go permi ang pag-travel. Na. Bisa Pero- malapitan ng risgo giya pa na. Oo, you never know eh. You'll never know. Ako, usually, pag nag-travel, lambal ko, okay lang, di magdala sa mga bulong. Pero sa tanan sa amon, ako ang pinaka, always na nagamasakit or ginaabot during travel. So, I've learned my lesson. Importante Yeah. gina nila. Kasi itong pagpamarami ito. Oo, di ba? May picture pa ko din. Oo, doon, tika pa mabili. Nagano ko And sa ano. Na-hospital And- sa nag-travel kami, gin-hospital Ay, siya. wow. Oh my God. I thought okay, di ba? Abi kaya mo yung malawas eh. Kaysa pag mga long hours, nga mga travel, Yeah. you never know gid man doon. And dapat niya kagamay nga bag, nga ara dahil mo tanan nga ID. As long as ara mo ID, ara mo wallet, ara mo phone. Miskin madula na tanan, hindi lang yun na ang tatlo ka bagay. Then you're okay with that. Always have a bag, always carry a bag nga nga safe gid bala, like mga belt bag or like sling bag nga ara dre mo ID, ara ballpen, may ara kasang imo wallet, kag imo phone. So muna mag-travel kami. Hindi mo dapat na malipatan sa tanan-tanan. Hindi ka mo mag-idol sa akon nga bag. Nalipatan na ako sa final security sa Taiwan. Oh my God, ito na, di ginan ako malipatan sa bilog kung ako buhi nga travel na ako. Kay, nabili na akon bag sa final security sa Taiwan. So, 20 minutes na lang boarding habang ko ma-charge ko sa akon phone. So, nag-slow mo, gidyang bilog ko nga kalibutan. Oh my God, di na nga akong bag. Ato tanan ako nga Atutunan mo. documents. Yeah, pati passport ko ato dito. So, nag-learn ko akong lesson. So, motong pinaka-dasig nga dalagan ko sa akong kabuhi. So, dapat hindi man tanga-tanga. Wag super enjoy. Hindi nga daw lang ka. Naman lutang moments. Hindi atat na atat ka. Oo. Okay. And yeah, isa pa gina, you have to be, chill ka lang kung mag-travel. Oo, Wag relax super ba? excited. Relax Oo. lang. Kay abansi kita. Abansi kita. Sige. Thank you so much, Gid, Ma'am Giselle. No? Thank you. For the very Love helpful, you. Gid, no, nga mga tips. Yes. Kag hopefully, no, maka-travel kita nga. Kita. Pupunta! Oo, punta. Oo. Upod siya? Wala. May Hindi, upod-upod kaya to, kita. masakay. Ay, Ano sila na? iniya travel, masakay sa barko. Masakay sa barko. Oo. Wala ko na patulungan sa storya mo. Balaan ko na. Balaan ko na ang sunod sila. Oh, Hindi sige, na tama na. nakapagtorya. Okay na. So, thank you so much kay Bye-bye. Ma'am Giselle. Oo. Sa taran nga mga tips. Kanami gid yan, no? At least damo kami natunan sa mga gabi. Hindi lang ato mga kalagad kundi kami man ni alagad may. Sige. Bye-bye. See you soon. See you sa inyo tanay. See you soon with him. Thank you. Thank you for inviting me. Charot!
Bye-bye. Bye-bye! Ay, okay. Thank Alright, you so much. thank you so much salamat kay Ma'am Giselle, Grabe. DZ Andrada. Ay, so ito mga langga, no, mga travel tips from a vlogger, ano pa, explorer, Oo. kag a tourist. Oh, makahambal gid siya kay grabe. Oo, grabe ang experience niya. Domina na yung trabaho mga kaalagan, no? Mag-travel. Sa mga kalagad naman nato, no, nga gusto kadtuan, no. Una diri sa probinsya sa Capiz, ano ba lamang manami nga kag pwede ninyo kadtuan. Mayara kita sang Santa Monica Parish Church, no. Dira naka house ang dakong linggana nga gitawag nato, no, sa bilog nga Asya. Dira pa lang naman bali mo nga pang world class na. Makita sa imong mga kabyanan, imong mga pictures, no, mag-inganyo man magbisita diri sa Capiz. Next, ang Palina Greenbelt Eco Park nga gina-recognisar in national or international gigani, no, nga isa sa mga malimpyo kag maayo gid, no, nga Eco Park. Kag na siya makita sa Barangay Cagay, no, diri sa siyudad sang Roas. Next, ang Baybay Beach, ang famous naton nga Baybay Beach. Nga hindi lang na ginakatuan sa mga turista kundi kita man mismo, no, because nga daw diraan ang kalabaran sa aton nagdako, no, ang iban dira pa nagkaladula ang mga nagkalayanod ang mga mga gamit-gamit sa Ayos ka. Ay, isa pa sa mga manamigid nga lugar dari sa aton ang Ulutayan Island. Nga masami nga ginakatuan isang mga turista nga nagabisita diri sa aton kag kita manoloy nga magkutito nga man White Beach ni siya kag gagmay may tawo na may tawo or may tawo pero marami gid ang mga pumulo dito, no? marami Barangay gid gid siya mo, no. marami gid ang lugar mga kaalagan. As in, ba? Next, ang Panublion Museum, no? Yung water tank nga museum nato, no? Unique in a way nga dari naka nakabutang ang mga artifacts, no, mga naglain karon nga butang, no, nga nagapamatuod sa aton nga kultura, sa aton nga taliambong. Of course, wala sa iban, isa diri sa pinaka ginabisita gid, no, sa kadamuan ang Immaculate Conception Metropolitan Cathedral. No? Magluwas sa iya nga facade nga nami sing tulukon, daw ka gid, no, nga makasulod ikaw ka holy, no? Maka-reflect Siyempre, ka gid, cathedral diba? siya, no? Isa sa mga go-to nimo pagkakato kasi sa lugar ang mga manami nga simbahan. And sa Rojas City, palim na naton nga manami ang cathedral. And also, Sacred Heart of Jesus. Ari, una ini sa mga mga lately lang, no, nangin always gid kalatuan sa tao kay tungod nakatungtong o kun ari diri ang pinakadako nga pinakataas nga image ni Papa Jesus, no. Sacred Heart sa tani inong image kaso lang bangod man or sa statue. Sacred Heart siya dapat kaso ang problema kay syempre mataas siya so medyo giniba ang design. And may ara man sang reason nga man nagmina ang itsura niya sa depende man sa naging sang family mismo. And manami sini mga kaalagad kay gid siya nga lugar, nasa babaw siya sang bukid. Malapit lang. Oo, kung gutuson mo, syempre malayo. Kung magutos ka, plano mo magutos, maluoy ka. May salakya man sa idalom nga nagaulat na gusto niya magkanto. Of course, the famous Man Marian image, no? Kalatuan gid dyan shrine, kung Agtalin Shrine sa Barangay Dulangan. Nagkantuan every first Saturday of the month. No, sa first Saturday sa December 5. Pero gagmay naman lang siguro ang tao, restricted. Birthday sang kilala, tabla. Maestro mo ba lang rin sa iyo? Platuan, no? Kay Sir Eric Pungot. Wow. Marami magkatotokag. Kag, of course, Subong ang gina-develop ang Pueblo de Panay. Kag isa diri ang Sirkulo. Actually, hindi lang yung Sirkulo Sirkulo. Wala naman mo. Hindi tama ni Subong. Like, bilog na nga, may mga restaurants na may Korean, Chinese, Japanese. Dili mo na siya makitaan sa mismong tunga sang Pueblo.
mga kaalagad. And isa sa mga spots kung saan mahambal mo nga Capiz and Rojas City is also nag-upod sa mga Sa Pilipinas naman, Bohol. Chocolate Hill sa Bohol, no? We've been here couple of times next, already. ang Vegan! Kalye Crisologo. Aning isa sa mga andom ko pagiging gusto gikantuan. Vegan. Ang vegan sa Ilocos Sur. Next, El Nido, Palawan, Diyos ko. Nakpan Beach. Nakpan Beach, El Nido. Palawan na nakadto pa lang ang Puerto Princesa. Oy, Napagdamit pakuha to Palawan. namit gid yan. Puerto Princesa. Pero mas manami ko ng balday alagad bing ang Coron, Palawan. Namit ang diving spot man to ay. Arpagid. Tubataha Reef. Sikat ini siya nga reef, no? Ang isa sa mga top diving spot sa Pilipinas, ang Tubataha Reef sa Kag Palawan. isa sa mga kilala no sa ang UNESCO World Heritage Site kag nominated man as part sa New Seven Wonders of the Natural World. Tubataha. Next, Mayon, volcano sa Legazpi. yes, We've isa been here. sa Perfect cone. Cone. Kag na question in sa board exam, no? Isa sa mga kilala nga volcano nga ginasiling perfect cone. So Mayon, kag manami actually aside sa Mayon no ang place mismo no daw ka natural no kaya basta kanami Pag tupa mo pa lang sa airport sa Legazpi, kita mo na ang kita mo Mayon. na siya. okay na. Nag-panit-ingas sa imo. Intramuros and Fort Santiago sa Manila, kundi actually man nakakadto ta dire Permi, galing daw kay diri ang lang. Permi, kay diri ang office ang nasa Caritas Oo. Philippines. Pero wala ka pa picture. Oo. Kaya kami sa to nag-abot. Ako always, nakapapicture kami one time. So, Wala gid ko dire. Gusto ko magpa-picture sa busog-busog. damo dira sa pakita mo ganyan. Sigda man. Pakita ay galing. Chamures and Fort Santiago, Manila. 9. Next ang Taal Volcano and Lake Tagaytay. Of course. Sa Tagaytay, naton. makita mo gid siya. Pero syempre, overlooking views ng Taal. And hopefully, no, magbalik siya sa naming view. Kaya syempre, balaman natin nga naging very disastrous and functional. Si Taal nagligad nga January. Pero to, beautiful as in. Next ang Kawasan Falls sa Cebu. Wala pa natin kakanto. It's so blue. Oo. Ang problema, wala kita kakadto pa din. Ang nangyari sa din ni Saman. 40 meters. Ang height 40 meters. Most of visitors stay. Okay. 10-minute trek. 10-minute lang ha. Sa nearby is the town of Mualbual. Okay. Soon Next ang Kayangan Lake Corona. Ari siya. Nakatuan na alagad ming. Nga balila as in grabe ka namin. Daw ara ka naman sa kwan no. Nasa langit ka na. Pwede mo sa langit ka na. Next ang of course the famous Rizal Park. Kaya kami ng landmark kids ang Pilipinas. Yes. Una lang galing may photo bomber na so. Pero dire ka lang nga side siguro pa picture sa sunod. Gimuta nga na. Para madang National Museum na to. Wow, ari pagid sa mga gusto pagid naton katuan. Banawi Rice Terraces sa Ifugao. Di ba sa kwan mag-agi ka sa Baguio tama? Oo. You can also explore nearby Baguio City or Pic Fresh. Ay, wala tayo nagkikatuan sa tun. Sa sunod nga camp, no, dirit sa Baguio para ang iba nila kaupod, no, ang mga nagligat nga wala. And of course, Cebu. Grabe, beaches and sa diving Cebu. spots. The Boracay man, no, sa Cebu. Cloud9, grabe. kay Siargao Ma'am naging super Giselle. sikat. Ikatuan ni Ma'am Giselle ni Siargao. Siargao. Pakita to kay Lagad Barachin ang picture. Cloud9. Kanami namin kita na balahaw. Ay, asa na kita sa picture anay mga kalagad. Puerto Princesa. Of course. Now, Underground River. amanin siya ang Ario. That you can find the world's longest navigable underground river and a UNESCO World Heritage Site. Kalain mo yun. Nakapunta ako dito, ha? As in namin man. Manami ang paliguan ang beach, no?
kay may white sand man. Pero pag sulod mo dire as in nami ang mga formation sang rocks. O naka-functional gid sa pananawan, no. As in, try nato maglibot sa sunod, guys. Tanaw ko sa to nag-vlog na to. No? Oo. Wow, Chocolate Hills. Ito na naman. Oo, matong sa nauna kagaina. Oo, maning kaduwan na to nakatuan. Pag first nga camp, kagang pag-alay kapwa, Oo, di ba? nag-TikTok ito. And of course, the famous White Beach Boracay! Kakanto ka na, Day? Boracay. Law na ito po, Dio. Kapila Nakanto naman Boracay. sa Boracay. Ako na mga kaapat doon. Wow! Ako mga or kalima na gano'n. Thrice. Oo. Hindi kayo nag-aabalig ako to balot mo. Siyempre, tapos akong gila. Dito ako na-negosyo. Diyos ko. So, na kayo mabalik-balik na ito baligya sa sunod. Oo. Okay. Sama na mga lagawang kalagad, no? Ipakita natin sa inyo ang mga pwede natin lagawan, especially dito sa probinsya sa Angkapis. And we should be proud of. No? Yes! Ang bali nila kuno ang Philippines kuno isa sa pinaka manaming tourist tawag sa ni ginakatuan sang tao kay tungod super nami sa aton natural resources sa tungod lang. Okay, sige. Oras natin sa 9:04. Wala na katatsyempo. Good evening sa kay Ma'am Course Bourbon. Good evening sa lahat. Kamusta Rojas Riquepis? Baw na dalagin ako sa inyong pagpinatawa, diba? Sige naman, patawa lang damayad, mama. Salamat, kida. Kay Jeremy Betchay na maayong gabi mga lods. Pa-request lang ng song na sana ngayong Pasko. Kay daw, kanami pa man tiyempo Pasko na gid katama. Pasko na gid katama. Oh As man. in. Kay Jera Legario, mayong gabi alagad real kagalagad may keep safe sa inyong adua pa-request ang song nga ikaw pa rin ang mamahalin by April Boy Regino. Thank you and God bless. Salamat gid sa inyo no nga pagtutok diri sa aton. Ara na naman ta. Call me baby. Nagmamati sa kanila. Call me baby. Okay. May gabi kay Ma'am Let deslate de Kenya pag diri naman sa Taiwan, nabili nimo gamit hindi madula sigurado gid nga mabalik sa imo kay honest ang mga Taiwanese maliban na kung Pinoy nga makapulot man alam na this. Ay. Tuod ka ma'am. Ay, gustong-gusto gid naman da mamagkadto. Oo, Taiwan is just lapit lang sa aton. It's just 1 minute away. Lapit by lang siya. call. Sa messenger lang gali. Anyway, thank you so much kids sa tanan nga nagtutok sa aton dira sa mga nagadmay basi may nalipatan kita nga tamyawon dira. Mayong gabi sa kay Baby Lance Kirby Arroyo, sa kay Papa Kapda, kay Mama Mili. Sa nagapatukada sang trumpet. Trumpet. Papakap, bala mo na boss ha. Basa na basa. Wala wag ka buwas papakap. Wala man sa dapat sa tawgan. Good eve lagid lagid real. Nag-greet ko lang mahal ko. Halong ka lang da mahal ko. Per request lang na son kanta nga Baby I love you. Mahal kita. Mayong gabi alagad kag alagad real. Ginatamyaw ko ang akon pamilya kag ang akon nga mga classmate kag akon mga teacher. Ginatamyaw ko man ang taga Balay Dayunan. Kag ginatamyaw ko man si Dana April kag iban pa na ako ng mga abyan kag si Joshua Gali. Pwede ako ka-request ang My Endless Love by Diana Rose. Endless Love by Diana Rose. Salamat gid alagad kag alagad may. Keep safe always and God bless from Texter 236. Okay, thank you so much kay Tita Marlo Durong. Hello, Tita! Nagapamati sa buong. Kay Madam Yani Kale, no? Nagapagwapang amiga. Salamat din sa pagpamati ninyo. Kay sa Tres Marias, pamati man sa aton dito sa Barangay Bacamaayan, Capiz. Sa kay Maria Lorraine, kay Maria Camille, kay Maria Cheska, kag sa kay Maria Dodoy, Maria Nonoy, Maria Jimmy, Maria Chona. Kag sa aton nga mga pinalangga dira sa sitio Tag-Aw, Barangay Tamulalo, Dumaraw, Capiz, kay nang Maya, tayo Mick, kay tay Jerry, tanan-tanan. Matapos kay salamat sa inyo. Ay tinagis kaya. Sige, wala na ka-check diri sa ating pagpangalagad sa mga gabi sa Thursday edition sa Istoryanta program. Sa tanan-tanan nga nagupod sa aton, madamo gid nga salamat. Tum sa masulig edisyon sa aton nga pagpangalagad.
Sa pangalan na sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr., DD, Cardinal Elect kagatong nga Arsobispo del Diocese of Capiz. Sa aton managing kag social action director, Reverend Father Mark Redflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa aton nga technical team at mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingwego, kag aton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos, kag alagad Ian Z. Dapolaza. Nanging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Inang DJ nga manamit kag main pa sa tinapay pagkape. DJ Yummy. Kag gini naman yung DJ nga kasing anyag sang inyong mga gabi. This has been DJ Pretty. Nga nagasiling importante ko gabi ka kunda ko. Basta sa masakit ko gid lamang mapailayo. Kag basta ang imong pagtuohan, tupgid sa makaako. Mayong Thank you gabi. so much. Kag God bless, Pilipinas. Bye Merry bye. Christmas. Ciao ciao. Love you. Love you. Baby. Kinuuman